Hello guys! Welcome to my channel. I'm SLB Manalo. Please watch this video and hope you enjoy. Don't forget to follow and subscribe. Thank you! Ang recipe po natin today is how to make sisig sardines. First, tanggalin po natin ang sauce ng sardines. Then, tanggalin ang tinik. I-fry ang sardines over low fire. Turn the other side para mas maging crispy. Igisa ang garlic and onions sa butter, margarine o oil kung ano po ang available. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell. Add fried sardines. Add 1 egg. Guys, haluin po siyang mabuti. Kasi pag hindi nyo po yan hinalo, magmumukha po siyang torta. Ang atin pong niluluto is sisig. Hindi po torta. So, wala lang po tayo ng ibang recipe para doon. You can add chili. You can add 2 to 3 tablespoons of mayonnaise. Depende po sa inyong panlasa. Add salt and pepper to taste. Mix well the ingredients of our sisig. You can add 1 piece calamansi. Ito po ay optional. Pwede po kayong maglagay, pwede rin pong hindi. Kapag po mixed well na ang ating mga ingredients, pwede po kayo mag-add ng isa pang egg. Ito po ay optional. I-mix mabuti ang ating ingredients para maiwasan na maging torta ang ating sisig.
try this recipe para maging espesyal ang inyong sardinas.